Angel, penge. Uy, nanay. Nakalak ba yun? Nahulog. Come here. Come here. Penge. Kiss, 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 kiss ate. Kiss ate. Kiss. Mwah. Kiss si ate. Noong December 9, nakarang taon, mula naman tayong niliadak sa mundo sa pamamagitan ng sayaw na hip-hop at sila pa ang naging champion. Takaw kasi. Noong na, isa lamang katuwaan o hilig sa pagkakas ang ginagawa ng Nge, be. ngunit na maglahon, Nge. naging seryoso sila sa kanilang talento. Ay, damot. Nge. Nalaman kaming national competition being held here dito. Magaling sila sumayaw sa parang grupong to. No. Jel, come here. Ano ba yan? Mula sa mga dami, Angel. narating nila ang Maynila. May kakaming kakilala na nagpautang sa amin. May fish, oh. Dali, fish. Fish. Ang akala ay hanggang sa Maynila lang sila dadating ng kanilang Parang gaga yan. Hindi nila para na matapos bituin. Meron na naman silang isang pagkakataon para patunayan ang